Nakakaiyak, nakakakilig, Nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, magandang araw mga kamarkada. Ako po si Albert, 47 years old. Isa akong college professor at nagtuturo ako sa 2 universidad dito sa Maynila. Nanggaling ako sa isang broken family. Mula pagkabata ay araw-araw ko nang napapanood ang away ng nanay at tatay ko. Lumaki ako na alam kong may ibang lalaki ang nanay ko. Dahil dito ay sinabi ko sa sarili ko na hindi ko ito-tolerate ang pandaraya sa isang relasyon. Marami na akong naririnig na kwento tungkol sa cheating at ilan doon ay naririnig ko mula sa inyong programa. Kaya naman ngayon ay naisipan kong sumulat at ibahagi ang sarili kong kwento. Sir Albert, tara, lunch tayo. Una ka na, Carlo. Nag-grade pa ako ng papers sa mga estudyante ko. Sure ka? Oo, checkan ko na kaagad. Baka matulad ako sa last term, Diyos ko. Last term? Yung natambakan ka ng gawain? Oo, putik na yan. Pinukulit na nga ako ng registrar noon eh. Deadline na ng grades, nagko-compute pa rin. Ako rin eh. Buti na nga lang may kapalit na si Ma'am Angie, di ba? Mababawasan na yung teaching load natin. Ay, totoo. Makakapagpahinga na tayo kahit konti, di ba? Ikaw lang. Tambak pa rin paperworks ko dun sa isang university na pinagtuturuan ko eh. Oo nga pala. Sige na nga, una na muna ako. Mamaya na ulit kita abalahin. Okay, eat well. Wala kang gusto pabili? Wala, okay na ako. May klase na rin ako pagkatapos ko nito eh. Okay, sige. Kapagod na buhay ito. Gusto ko na magpahinga. Okay, class, settle down. Wala mo na nga alis, ha? Re-remind ko lang kayo, next week ang deadline ng major output ninyo. 15% yun ang grades nyo. Kaya kapag hindi kayo nakapagpasa, huwag kayong iiyak-iyak sa akin sa finals para magmakaawang ipasa ko kayo. Hindi nakikinig. Okay, dismissed. Hindi pa nga pala ako nagtatanghalian. Pumunta kaya muna ako sa kantin. Mamaya pa naman sunod kong klase. Sir Albert! Hoy, Sir Carlo. Bakit? Pupunta ka ba ng faculty office? Sa kantin ako eh. Magkalapit lang naman yun, di ba? Pwede ba akong makisuyo? Pwede ba bang iabot tong hard drive na to dun sa bagong professor? Andyan na raw kasi yung papalit kay Ma'am Angie. Lahat ng teaching materials ni Ma'am Angie andito sa hard drive na to. O sige, akin na. Thank you, sir, ha. Ulog ka talaga ng langit. Nambola ka pa. Tamad ka lang eh. Hindi. Pinapatawag ako ni Dean. Nagmamadali na nga ako eh. Nagmamadali ka pa sa lagay na yan, ha? Lumarga ka na, bilisan mo. Wala naman tao dito sa office. Sa multo ko ba ibibigay ito? Sira ulo talaga tong si Carlo. May text na nga lang. Carlo, walang tao dito sa office. Iwan ko na lang ba tong hard drive dito? Itong si Carlo, gutom na ako eh. Nabahala pa ako eh. Ay nako, iwan ko na nga lang muna ito dito. Bibili na muna ako ng pagkain. Hello po, good afternoon. Albert? Sarah? Oh my God. Dito ka pala nagtuturo. Teka, bakit ka nandito? Ako yung bagong teacher. Yung papalit kay Miss Angie. Kumusta ka? Ang tagal natin hindi nakita eh. Wala na akong balita sa'yo. In-unfriend mo pa ako sa Facebook. Nako.
Talaga nagtatampo ka pa doon? Tagal na nun ah. Hindi, joke lang. Ay, pinapaabot nga pala ni Sir Carlo tong hard drive. Hindi ko alam kung nag-meet na kayo pero nandyan raw yung mga teaching materials ni Ma'am Angie para makatulong sa'yo. Thank you. Mukhang may hindi pa yata nanananghalian ah. Oo, medyo busy kasi. Actually, hinahanap ko rin kung saan yung cafeteria dito. Kung dun ka pupunta, pwede ba akong sumabay? Oo naman, tara. Salamat sa libre ha. Hindi naman kailangan eh. Masyado ka namang galante. Wala yun. Ililibre mo rin naman ako next time eh. Ganun pala yun no? Joke lang. Kain ka lang dyan. Kumusta ka? Okay naman. Sobrang busy. Nagtuturo kasi ako sa 2 school eh. Part-time ako dito. Part-time din ako doon sa kabila. Kaya yun, laging pagod. Mukha nga. Ayan oh, ang lalim ng eye bags mo at saka parang pumayat ka. Ang sabihin mo, mas naging gwapo ako. Diyos ko, 40 ka na no? Puging-pugi ka pa rin sa sarili mo. Ikaw ba? Kumusta? Okay naman. Wala masyadong ganap. Asawa? Wala? Wala. Crush ko pa rin kasi yung first love ko. Lalo ngayon, mas pumogi na raw siya. Mga kamorkada, ako yung first love niya. Alam ko yun dahil siya rin ang first love ko. Tumawa na lang kami pareho pagkatapos ng joke niya. Ganon talaga mag-joke si Sarah. Teenager pa lang kami ay napaka-straightforward na niya. At sa totoo nga niyan, yun din ang dahilan kung bakit ako nahulog sa kanya noon. Nakakatuwang makita na wala pa rin siyang pinagbago pero syempre, alam naman naming pareho nang walang laman ang mga salitang binitawan niya. Hindi ko na rin binigyan ng mali siya. Ayoko namang umuwi sa asawa at anak ko na ang iniisip ko pa rin ay yung biro niya. For 3, bam! Oh, pasa dito! Pasa! Papa! Kumusta naman ang MVP ko na yan, ha? May laro kami sa Sabado pa. Makakalod ka ba? Oo naman! Yun! Si mama mo, nasan? Nasa loob po, nagluluto. O tara, pasok na tayo. Bukas ka na ulit mag-basketball. Joanne? Love, ang aga mo ngayon ah. Oo, napagod ako pag-check ng sandamakmak na outputs ng mga bata eh. Ganun talaga, magbihis ka na, patapos na itong niluluto ko. Lucas, magbihis ka na rin, pawis-pawis ka na naman kakalaro ng basketball. Okay po. Ikaw, kumusta sa shop? Ayun, pagod, ang daming tao ngayon. Wala ka ng energy? Meron pa naman, bakit? Ano bang plano mo? Marami. Talaga? Mama! Oh, Thank you! Ano yan? binilhan ko ng bagong sapatos. May laro sila ngayong Sabado eh. Teka, mahal niyan, love ah. Okay lang, may nakuha naman akong bonus sa shop. Ito yung matagal ko nang gusto eh. Thank you, Ma! You're welcome, baby ko. Isukat mo nga. Kasyang-kasya, oh. Ang pogi. Marami na naman magkakakasya yan. Mga kamorkada, masaya na ako sa pamilya ko. Nagkakilala kami ni Joanne sa isang bar noon. 22 siya at 24 naman ako.
Sa totoo lang ay napakabilis ng mga pangyayari sa relasyon namin. Pareho naming hindi inaasahan na pagkatapos lang ng 1 taon ay magkakaanak at ikakasal kami agad. Pero kahit ganoon, ay malaki ang utang na loob ko sa asawa ko. Dahil noong dumating sa buhay namin si Lucas, ay nagdesisyon siyang hindi na ituloy ang plano niyang pumasok sa med school para maging doktor. Naging stay-at-home mom siya noong bata pa si Lucas, habang ako naman ay pinagsabay ang pagtatrabaho at pag-aaral para sa master's degree ko. Sa ngayon ay nagtatrabaho si Joanne bilang store clerk sa isang shop dito sa amin, at sa loob ng 15 taon namin pagsasama, ay wala naman kami naging problema. Masaya kami, kontento, at tapat sa isa't isa. Albert, pwedeng makiupo? Oo naman. May kasama ka ba? Si Carlo lang. Bumibili pa ng pagkain. Kumusta ang first week? Ay. Same. Mapapabuntong hininga ka na lang talaga. Ang kukulit nga ng mga bata, no? Oo. Ganyan pa tayo nung college. Parang hindi naman. Sira, ganyan din tayo. Mas malala pa nga eh. Uma-absent tayo para mag-date. Patay na patay ka kasi sa akin dati. Hoy, bawal magkalat ng fake news. Ang dami ng fake news sa bansang to, ha? Huwag na nating dagdagan. Anong fake news? Totoo yun, no? Ikaw kaya ang unang umamin at nanligaw sa akin. Yan ang fake news. Uy, Ma'am Sarah, dito ka rin pala? Hi, Sir Carlo. Nakikiupo lang. Wala pa kasi akong ibang kakilala sa department ko eh. Magkakalala ba kayo ni Sir Albert dati pa? Oo. Close kami nung college eh. So college friends kayo. Parang ganon. Parang ganon? Ito naman, nahiya pa eh. Ang tagal-tagal na nun. Mag-ex kami. Putik. Ikaw pala yun. Yung first love na nakwento niya, yung girlfriend niya mula high school hanggang college, tapos nag-break kayo pagka-graduate? Oo, sige. Ipagsigawan mo pa yung love story namin. Ay, sorry. Natawa lang ako kasi dati, nakukwento lang kayo ni Sir Albert, tapos ngayon, kaharap na kita. Small world, di ba? Oo. Kaso sayang, sobrang late na yung reunion nyo, no? 15 years nang kasal tong si Sir Albert, eh. Ano naman? Wala naman akong balak na kahit ano eh. Ay, nako, tigilan mo nga yan, Carlo. Mamaya magkaroon pa ng issue yan, eh. Joke lang. Alam ko namang loyal ka sa misis mo. Hello, ba't pa nga tong cellphone ko? Pa, doon tayo sa basketball. Anak naman, pupunta tayong arcade para maka-experience ka naman ng ibang laro, tapos basketball pa rin yung pinupuntahan mo. Hayaan mo na, iba naman yung experience kapag sa arcade. Sayang lang tokens mo dyan, eh. Halos araw-araw ka naman nakakapag-basketball. Doon na lang tayo sa claw machine. Paunahan tayo makakuha ng stuffed toy para kay mama. Ang sweet naman. Siyempre, magaling ko kaya sa mga ganong laro. Mamaya na yun, pa. Doon na lang tayo sa racing. Sige, tara. Love, una na kayo ha. CR lang ako saglit. Sige, lobat na ako, ha. Hintayin ka na lang namin dito ni Lucas. Papa, picture mo ako. Ay, wait lang, love. Para muna na cellphone mo. Magpapapicture si Lucas. Love, mamaya na lang pagbalik ko. Bakit mamaya pa? Ngayon na habang naglalaro si Lucas. Iwan mo na lang. Hindi mo naman gagamitin niya sa CR, eh. Hindi kasi baka biglang mag-message yung boss ko eh. Mabilis ka lang naman sa CR, eh. Tsaka Sabado ngayon. Di ba sarado yung siya pag weekends? Ma, sige na please. Papakita ko lang sa barkada ko yung pictures eh. Love, wala naman akong bubuksang ibang app dyan. Pipicturean ko lang si Lucas. Sige, basta pag tumawag yung boss ko ha. Sabihin mo nasa CR lang ako. Sige, walang problema. Ito. Teka, bago ba to? Parang hindi mo nasabing bibili ka ng bagong phone, ah. Nasabi ko sa'yo di ba nabasag yung screen ng dati kong cellphone? Ang mahal kong ipapaayos ko pa, kaya bumili na lang ako ng bago. Pa, please. Kanina pa ako dito, oh. Sige na. Ito na.
Kunwari seryoso ka, nagdadrive. CR na ako, love, ha? O sige, dito ka na lang namin hintayin ha. O, isa pang post, anak. Ipopost mo rin ba ito sa FB, Papa? Gusto mo ba? O gusto mo, TikTok na lang tayo? Ano bang trending ngayon? Sige, videohan mo lang ako pa. I-TikTok natin. O sige, wait lang. I miss you. MOR, ang mga kwento ng puso mo. Hashtag Dear MOR, to love and to hold. Mga kamorkada, hindi ko alam kung magugulat ako o matatawa sa nabasa ko. Delivery rider ang nakapangalan sa text na yon at kahit gusto ko mang i-check, ay mukhang iniba na rin ni Joanne ang password niya dito sa bagong cellphone niya. Inisip ko na lang na baka wrong send lang yun o spam text. Malaki ang tiwala ko sa asawa ko. Pero kahit anong pilit ko, ay hindi ko maalis sa isip ko ang text message na yon. Pa? Papa? Papa? Oh, Sunog yung piniprito nyo, oh. ay putek. Okay na po kayo, Papa? Okay lang ako, anak. Matanong ko lang, ha? Kapag sinusundo ka ba ni Mama sa school, may kasama ba siya? Wala naman po. Sa shop, hindi ba minsan pinapayagan ka ni Mama na tumambay doon sa pinagtatrabahuhan niya? May napapansin ka bang ibang tao doon? Si Ate Claire lang po yung laging kasama niya dun, eh. Okay. O sige, upo ka na dyan. Pagpipirito kita ng bago, nasunog tong isa eh. Okay po. Love? Hi, love. Anong ginagawa mo dito? Di ba may klase ka? Wala. Nagbigay lang ako ng gawain sa mga estudyante ko. Out ka na ba sa trabaho? Kain tayo? Kasi may kailangan pa ata akong tapusin eh. Bukas na lang tayo kumain, love. Hintayin na kita, love. Wala naman ako ibang gagawin eh. Si Lucas, sinong kasama sa bahay? Dinala ko muna kay tatay. Love, pwede bang bukas na lang? Ang dami ko pa talagang gagawin eh. Oo, sige. Text mo ako kapag tapos ka na para masundo kita. Okay, thank you, love. Bukas ha? Oo, promise. Sir Albert, uwi ka na? Oo, may date kami ni Mrs. eh. Naks, sayang naman. Aayahin sana kita eh. Lalabas kasi kami ni na Ma'am Sarah. Next time na lang ako sasama. Sige, enjoy ka. Ay, saglit, Carlo. May emergency raw sa trabaho yung Mrs. ko. Di sa amin ka na lang sumama. Tara. CR lang ako Pili na kayo pagkain. Hala ko ba may ibang tao tayong kasama? Mamaya pa raw sila eh. Ikaw, akala ko hindi ka makakasama. Hindi raw free si Mrs. eh. Kaya ba ang down mo ngayon? Hindi ka natuloy sa date mo? Hindi Sus, ganyan-ganyan ka rin dati eh. Nanghihina ka kapag hindi tayo nakakapag-date. Dati yon. Mas strong na ako ngayon. Tsaka
May ibang bagay lang din akong iniisip. Gaya ng? Wala. Huwag mo nang alalahanin. Order na lang tayo. Okay. At dahil nilibre mo ako nung first day ko, ako naman lilibre sa'yo ngayon. Yun. Ihanda mo ang wallet mo. Uubusin ko laman yan. Subukan mo lang. Hindi ka na makakaulit. Ay, joke lang pala pag ganon. Biglang preno? Siyempre. Gusto ko maulit to eh. Ngayon na nga lang kita nakakausap eh. Gusto mo lang pala ng kausap eh. Albert? Love? Anong ginagawa mo dito? Parang ako dapat ang magtanong niyan. Mga kamarkada, aaminin ko. Masaya ako na nakakausap ko uli si Sarah pagkatapos ng ilang taon na hindi kami nagkita. Pero hanggang dun lang yun. Masaya lang ako na maging kaibigan siya uli. Hindi ko na inisip kung tama bang makipag-usap uli sa ex mo dahil lang sa akin naman, wala namang kaming ginagawang masama. Nag-uusap lang kami bilang magkatrabaho at magkaibigan. Pero aaminin ko rin na dapat ay tinanong at kinonsulta ko muna ang asawa ko kung komportable ba siya sa sitwasyong ito. Ang kaso nga lang, naunahan na ako ng emosyon at nauwi na sa isang malaking away ang bagay na ito. Joanne, sandali nga. Ano ba kinakagalit mo? Kailan mo balak sabihin sa akin na katrabaho mo yung ex mo? Bakit ko kailangan sabihin? Wala naman kami ginagawang masama. Wala pero magkasama kayo sa isang restaurant? Andun din yung katrabaho ko, hinihintay lang namin. Sa tingin mo ba wala akong mata? May mata ka pero may pangunawa ka ba? Nakita mo na doon si Carlo, di ba? Pero mas inisip mo pa rin na nakikipagdate ako sa ibang babae. O bakit hindi ba? Malay ko ba kung konsentidor lang yung Carlo na yan? Hindi! Nandun ako kasi sabi mo may emergency ka sa trabaho kaya hindi tayo makakalabas. Kaya huwag mo akong babalik na rin, Joanne, ha? Ikaw naman tatanungin ko, bakit ka nandun, ha? Saan parte ng restaurant na yun yung trabaho mo? Hindi ko kailangang mag-explain sa'yo. O bakit ako? Bakit ako hinihinga mo ng paliwanag? Mama, Papa, ano po yung narinig ko sa labas? Wala baby. Magbihis ka na lang muna, basang-basa ka na naman ng pawis. Lalabas lang ako saglit. Saan po kayo pupunta? Joanne! Joanne! Papa, galit po si Mama? Hindi nak. Stress lang siya sa trabaho. Sige na, magbihis ka na doon. Sarah, thank you nga pala na pumayag ka makipag-usap sa akin. Oo naman. Hindi, gusto ko lang mag-sorry dun sa nangyari ng isang araw. Hindi ko talaga in-expect na magre-react na ganun yung asawa ko eh. It's okay, I understand. I'm sure na misunderstood lang niya yung sitwasyon. Actually, nagulat din ako na ganun yung naging reaction niya. Hindi naman kasi yun yung tipo ng selosa eh. Pero, ayun, medyo nagkaroon kami ng away kaya wag mo na sanang masamain kung medyo ididistansya ko muna yung sarili ko. Ayokong bigyan ng rason yung asawa ko para magduda. At saka sa dami na nagiging problema sa relasyon namin ngayon, ayoko na rin gawing mas komplikado pa yung sitwasyon. Naiintindihan ko naman. Sorry kung ako pa yung naging dahilan ng away niyo, ha? Namiss ko talagang makipag-usap sa iyo eh. I know. Ako rin naman. Namiss ko yung mga jokes mo. Pero kasi ngayon, mas priority ko yung pamilya ko eh. It's okay. You don't have to explain. Thank you, Sarah. Love? Love, please mag-usap tayo. Hindi mo ako madadaan sa flowers, Albert. Alam ko, ayoko lang na patagalin pa tong away na to.
Kinausap ko na si Sarah. Lalayo na ako kung yun yung kailangan. Ayaw ko naman magselos ka. Ayaw ko mag-isip ka ng kung ano-ano. Kaya sorry na, ha? Sorry kung hindi ko agad nasabi sa'yo na siya yung bagong prof sa school. At makakapag-promise ka na ba na wala talagang nangyayari sa inyong dalawa? Oo, promise. Sorry din kung nagsimula pa ako ng gulo. Nandun lang naman talaga ako kasi may imimita pa akong customer eh. Dapat hindi na ginala agad ng masama. Sorry, love. Basta wag nang mauulit to, ha? Yes, love. So, hindi ka nagalit? Depende. Flowers lang ba yung paniyo mo sa akin ngayon? Siyempre hindi. Ano bang gusto mong ibigay ko sa'yo, ha? Wait lang, love, ha? Sagutin ko lang to. Mamaya na yan. Love, trabaho to eh. Hello? On the way na ako. Sorry, love, ha? Mamaya na lang natin ituloy. Okay. Ingat ka. Love you! Papa, saan po pupunta si Mama? Sa shop, anak. May emergency ata ulit. Ha? Paano po yun? Sarado na yung shop. May susi naman si mama mo. Andito po yung susi eh. Ha? Putik, naiwan nga niya. Lucas, dito ka muna, ha? Ihatid ko lang to kay mama. Sama ako. Sige, tara. Papa, mukhang sarado pa rin yung shop eh. Baka umuwi na si Mama sa atin? Hindi ko rin sigurado eh. Hindi naman sumasagot sa mga tag sa tawag ko. Wait nga, tawagan ko ulit. Pa, ayun si Mama oh. Yung may kasamang lalaki. Hello, love. Bakit ka tumatawag? Nasa shop ka na ba, love? Oo, mamaya na lang ulit kita tatawagan, ha? Medyo busy dito eh. Okay. Sige, ingat ka dyan. Okay, bye-bye. Pa, sino yung kasama ni Mama? Bakit siya sumakay sa kotse? Baka kaibigan lang niya, anak. Pero hinilikan siya ng lalaki. Uwi na muna tayo, anak. Paano po itong susi? Mukhang hindi niya na kailangan. Mga kamorkada, nanginginig ako habang nagmamaneho pa uwi sa bahay namin. Pinipigil ko yung galit at luha ko. Lahat ng pagdududa ko, lahat ng hinala ko, at lahat ng takot ko, nakumpirma noong araw na yon. Nablangko yung utak ko. Alam ni Joanne kung gaano ako nasaktan nung niloko ng nanay ko ang tatay ko. Hindi ko inaasahan na ipaparanas niya rin sa akin yung ganong klaseng sakit. At kapag naaalala ko kung paano niya ako pinagbintangan na nakikipagrelasyon kay Sarah, ay mas tumitindi ang galit ko. Ipinasa niya pa talaga sa akin yung kasalanang ginagawa niya. Hindi ko kilala yung lalaki niya. Hindi ko alam kung gaano na sila katagal na magkarelasyon. Ang alam ko lang ay ang sarili naming kasal ang matatapos ngayon. Love, bakit gising ka pa? 12 na, dapat hindi mo na ako hinintay. Joanne. Love, bukas na lang please. Alam kong gusto mo pero medyo pagod ako eh. Hindi kita hinintay para doon. Ha? Para saan? Talaga bang hindi mo alam?
Albert, kung ano man yan, bukas na lang. Sino ba talaga sa atin ang naglolo ko? Ano bang sinasabi mo? Ang sinasabi ko, nakita ko kayo. Kasama ko pa si Lucas, pucha. Nung nakita ko yung text niya sa'yo noon, nung nag-I miss you sa sa'yo, pinalambas ko. Sabi ko baka na wrong send lang. Nung nakikita ko yung mga mamahaling gamit na binibili mo, sabi ko sa sarili ko, baka talagang tumaas lang yung sahod niya. Kahit alam kong halos wala kayong customer sa shop. Nung maya't maya kang magka-emergency sa trabaho, sabi ko, baka naman talagang dumadami lang yung customer nila. Pero niloloko ko lang pala yung sarili ko. Kailangan ko pa makita na hinahalikan ka niya bago ako maniwala sa lahat ng hinala ko. Katabi ko si Lucas nun. Nagtatanong kung sino yung kasama ng mama niya. Hindi ko malaman kung ano sasagot ko eh. Kailangan pa kitang pagtakpan sa anak mo. Alam mo na? Hindi ka man lang tatanggi. Di ba yun din naman yung ginagawa mo? Huwag kang mandamay ng ibang tao dito. Wala akong ginawang masama. Binigay ko lahat ng kaya kong ibigay sa relasyon na to, sa pamilyang to. 2 trabaho yung binubuno ko para lang mabigyan kayo ng komportable buhay! Bakit? Ikaw lang ba ang nagsakripisyo dito? 23 ako, Albert. Tandaan mo, 23 ako nung nagkaanak tayo. Itinigil ko yung buhay ko para sa pamilyang to. Habang tinutupad mo yung pangarap mo, nag-aalaga ako ng anak natin. Hinihiling na sana nag-aaral din ako. Kung ayaw mo na, kung hindi ka na masaya, dapat nagsabi ka. Hindi yung kailangan mo akong lukuhin. Alam mo, Albert, sa buong pagsasama natin, iisa lang yung minahal mo, yung trabaho mo. Nagmahal lang din ako ng iba. Kumakawa ka na lang ng dahilan eh. Albert, lahat ng pagmamahal na kaya kong ibigay, ibinigay ko na sa'yo. Pagmamahal? Anong pagmamahal? Utang na loob, Joanne. Ipaliwanag mo sa akin kung nasan yung pagmamahal na sinasabi mo. Ano? Oo, Joanne. Bigyan mo ko ng paliwanag. Kasi sa ngayon hindi ko pa makita yung lecheng pagmamahal eh. Joanne, simula nung kumabit ka dyan sa lalaki mo, tinapon mo na lahat ng pagmamahal na yan. Wala yan sa kwartong to. Wala sa bahay na to. Wala sa anak mo. At higit sa lahat, wala sa lalaki pinakasalan mo. Papa? Ma? Ano po nangyayari? Bakit po kayo nagsisigawan? Mga kamorkada, nung mga panahong yun, hindi lang si Joanne ang nakita ko. Nakita ko rin ang imahe ng nanay ko na pinipilit ipagtanggol ang pangangaliwa niya. Pero ang pinakamasakit ay ang makita ko ang sarili ko kay Lucas. Takot, nalilito, nasasaktan. Ayokong lumaki siya sa ganitong pamilya kaya minabuti ko agad na umalis. Hindi ko alam kung tama ba ang desisyon ko. Ang alam ko lang ay priority ko ang kapakanan ng anak ko at mas pipiliin ko na lumaki siya sa hiwalay na magulang kaysa magtiis siya sa araw-araw na away namin ni Joanne. Nalaman ko rin na ilang taon na palang may relasyon si Joanne sa lalaki niya at ang masakit sa lahat ng ito ay alam kong mas mahal niya yung lalaki niya kaysa sa akin. Sa ngayon ay parehas ng tahimik ang mga buhay namin. Nasa college na si Lucas at sa kabila ng lahat na nangyari ay sinigurado kong hindi masisira ang relasyon niya sa nanay niya. Mas naging close rin kami ni Sarah pero hanggang pagkakaibigan lang talaga ang relasyon namin. Sa totoo niyan ay hindi ko pa rin naman nakikita ang sarili ko na papasok uli sa isang relasyon. Sa ngayon ay masaya na akong suportahan ang mga pangarap ni Lucas at ilaan ang oras ko sa sarili ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Salamat sa pakikinig at pagbibigay oras sa aking storya. Lubos na gumagalang, Albert.
lang sa iyo. Tiniis kong mawalay ka sa piling ko. Mabigay lamang ang kalayaan mo. Bakit mahinayaan na mahalin ka? Ibigay ang lahat para sa'yo. Bakit pagkatapos ng lahat ng ito, binigay mo sa kanya ang puso mo? Pagkatapos ng lahat, iniwan ng iyong bakas. Mahalaga'y minsan ay nagmahal ako. Pagkatapos ng lahat, maghihintay sa sandali. Ako'y ngingiti, magmamahal muli. Pagkatapos ng lahat. Iikot ang mundo, tanggap ko na wala ka na. Dahil pagkatapos ng lahat ng ito, may bagong umagang para sa'yo. Pagkatapos ng lahat, iniwan ng iyong bakas. Mahalaga'y minsan ay nagmahal ako. Pagkatapos ng lahat, maghihintay sa sandali. Ako ay ngingiti, magmamahal muli. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos ng lahat, iniwan ang iyong bakas. Mahalaga'y minsan ay nagmahal ako. Pagkatapos ng lahat, maghihintay sa sandali. Ako ay ngingiti, magmamahal muli. Pagkatapos ng lahat, magmamahal muli. Pagkatapos ng lahat. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. #Dear M.O.R. To love and to hold.